Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nebag nga bigat yo amin nga sangapada papagayam. Manibot dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio, ang masarakan iti Barangay 31, Kalingaan, Sitio Lobot West, Luwag City, Ocos Norte, Philippines. At yung nga sumangbay iti programa, Dear Manong Nemi. Kada ito ti pagkain nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapkablawag iti nembag nga bigat kada kayaming sa panay. Pag-share ti programa, ti share. Papagayam kit padanan nyo ti make. Ti pagkasalitaan ni Elmo nga napoluan, Lokmo. Amoy iti Lokmo? Lokmo nga kapi, Lokmo nga rasa, Lokmo nga, basta Lokmo. Lokmo. Padanan nyo papagayam. Okay? Saan tayo nga natin nga may bayagan? Di pagkasalitaan ni pagayam tayong Elmo nga napoluan. Lokmo. Saguday nga ti surat. Dear Manong Nemi. Idiadan puot ko Manong Nemi, saan kon nga magaraw, saan kon nga maaramat, detoy kanawan nga sakat. Gapo, ta ibagbagada nga lukmo, nalukneng, awan tulang na. Makutik Manong Nemi, nga maipayapaya kasjay, ngam siyempre, no pagkarayam ko, saan nga makapigsa, no tumakderak, saan ko maaramat, aglugpiak, saan nakamatakder, no awante pagkaptak, Manong Nemi. Basta basit, look mo pa'y awang pa'y biyag na uno na look ng akunada. Nada ito tiga po na Manong Nemi, no ape akunak, nadaksang gasatak, ngayon anak. Umapalaklaunay kadagiti kakabsat ko Manong Nemi. Ni manang ko nga inauna, ni manong ko nga June. Siyak ti burdek Manong Nemi. Kat siyak lang ti kasto ti gasat na. No pe kasta Manong Nemi sa anak mo't kiding igidyat. Datatang kininanang iti panangipatagda kanya. Adadapi kidi Manong Nemi ngasla siyak iti paka ipukusan pakaibuntunan, iti atensyon da. Gabungarot ti kastoy nga kasasaad ko. Sa nga balik ano kinimanang, sa nga balik ano kinimanong, ta makatakder, makataray, makapagna, makatugaw ngusto. Dininto ta siyak Manong Nemi, kasapulan nga oren no makatakder akon nga makapagna, agkaradap, agkarayamak paylaeng. Ay ka Manong Nemi,
nga inaramidandak iti sarukod. Ni lolo manong nemi nga sido iti nangaramid iti sarukod ko. Nalaing manong ni lolo nga agaramid iti kuribot, babae iti kawayan. Nalaing ni lolo sido manong nemi nga aglaga iti kuribot. Kadagaramid pa iti tugaw, katre, babae iti kawayan, manong nemi. Ket kawayan manong nemi tinaramid na nga sarukod ko. Halang kawayan dati bulo hanga bulo. Napain ko manong nemi ti kunadang may sa kawayan bayog kunak kedi bayog. Why? Ket iti malpasnan manong nemi hey Elmo look mo. Wala ni lolo. Jaysil po da pa lang jay look mo. Tinagan kong Elmo. Kasalukit agkakaraymot ako nada. Elmo, alok mo. Nga dahil tatibang mangin kong ibagbaga na kita, mga awag ka. Ngunit lolo, kunak lang napimpias pa Elmo dungo ko na yun, saan nga Elmo lok mo? Alawen, kasi kama na talaga ti dungdungwak na pokok. Dungdungwin kami kat amin. Kada kayong agkakapsat, kanya kakasinsin nyo, nga pokok. Mamom ka din, sikat idungdungwak unay, ha? Lok mo. Ay! Elmo ko lak ko. Ninulo. Susutsi talanak mo na. Ikulak lang din siya. Po. Alan. Ipadas mo na ito Napintas pa nangaramid ko ka na ito Nadines. Pero pinalinis ko lineha. Nagpintas. Linehak sa ko palang binarnisan. Kunamlan no balitok nga sa rukod. Sige, lolo. Amom taram mga parangamat mo. Sige, ikamam. Halpasan na. Datamad lang, kanawan nga imam ti mga igam. Ay sungarot ti batog ta kanawan nga sakam. Halpasan na. Ipor sa mita. Isakir mo dito, Ito po na ito nga kayo. 1, 2, 3. Nakatakder kan. Yung babae ti sa rukod mo. Naramid ti bayog. Lalala. Lamag na ka na. Iadang mo ta sa rukod mo. Okay? Left, no right, and datano kan sa rukod mo iadang mo. Sige, lolo. Left, right, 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 left, right. Kasi lamang ladot sa ko, lolo. Kapag ano ito sa rakon kita niyo. Agad talaga. Anyam siyempre. Madlaw latamad nga pilay-pilay ka at sa rukot nga ron. Kaya manak, lolo. Kansala nga na itapok. Isurok ka. Ano pa, lolo? Amom ka din nga idi agkabanwag at sakti kalalay nga anti Arnis dito lugar tayo. Arnis, lolo? Ako ka. Inak-irwar na ito idultulin kong Arnis. Duwa manong naming nga nakabimbindas ti pa nakaaramid na nga. Apag baysan sa nga metro, ano ba nga metro? Manong nemi ti kadidog ti maysa. Ano na ito, lolo? Igama. Tinigkamak ti maysa manong. Ana? Natagsen? Sa landok? Nga landok na ita. Belang. Anat belang, lolo? Kayo ti belang. Labig. Labig ko no jay bulong na. Ken jay bunga na. Ngam jay kayo na. Belang. Ti English na ket coconut lumber. Samit ang lulo. Nyug aja coconut. Ay, kukulamber. Kunak ko ba? Buen, kukulamber. Nagmayatin lolo, nagdagsen. Ganawa na. Lumaitik ol ta ulo magandang dugol. No, may ipakat din ta. Bakrang mo kat. Batokol ta paragpag mo.
no may tama yan sa kamagat, ore ka la matulid. Lalabuyain na ka. Astoy, tagarnis. Lalingak kini, kapag mo mga barok, hindi mo lamore, damagam kini tatang mo. Laki arnis sa kita kasi champion. Amom ka din nga ti pambansang laro, kahit po ng pambansang sports, kahit arnis. So ang sapaktakraw lolo, arnis. Isa ti pambansang sports. Hanga boxing lolo, arnis. Sa bali ti pakyaw nga boxing Saan ka de? Di mo samot pa amon, di pampambansa. Ala ti pambansang kamao. Ni Pacquiao Ang ganda mo madlagayam. Ano pambansang ayop. Alipante. Ardong. Lolo, ardong ko na naman. Gano'n. Pambansang ayop. Kalabaw. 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 Nuwang. Nalala. Kapambansang kahoy. Nara. Amo kanaling ka aling kanto nagbasa ka ya. Tsaka tagbasa lolo. Pwede mo ka tagbasa. Oy, wandak to. Ay, wanda ka do. Pagkarod man ay nalaing ka sa atas sa rukod mo. Labuya anak mo yan. Buya anak kon. Buya anak ko na. Agbuya ka ita. Kasla ada kalablabang ko. Ada kararans ko. 1, 2, 3. Ni Lolo. Slag mo yung ni Lolo. Ako mat kalablaban na ako mat kararnis na. Data ita tagarnis bro. Ano ko na yo? Makiarnis sa kay Lolo. Kawan. Ikanak man ti arnis ko? Haan. Data sa rukod mo. Ti usarem nga arnis mo. Kaso ko Lolo? No, ingatong ko na ti arnis ko. Awanin na. Patulid ako. Sabong itulok mo tulid ka baro. Lolo, sursuruan ka. Tapno amom to nga salak ni Iban, di ba, game? Just in case ka dan tumanglukluken ka. Siyempre, maaramat mo di kita imakinsakam. May salang maramat mo nga, imam. Uno mabalit nung maaramat mo nga doa. Tadata sa rukod mo, ikabil mo yan ta kilikilim. May imagine mo ti kahit ko sawan. Ala ipakilikilim na ta sa rukod mo. Yeah, sta. Di ba? Mausar mo na ta duwang imam. Ala, mabalim mo nga pakit din nanok. Sawas, uppercut, straight, right, straight left. Kajay. Lulumit. Susuron pag-boxing. Gawin na. Ngayon, saan ka nga basta makalisi, makaandang, makasanod, makaatras, tadi mo maaramat na may sangasakam. Hangkali. Lolo, nagrikat nga pa yung may may saka na, doot sakak mo, nagbaysong ng lokmumot, agoy uyaoy. Agoy uyaoy, Hangim, padasem. Praktisem, ti may masat saka na. Agking-king ka. Nagrikat nagking-king lolo. Amaan, praktisem. Magnaka mabayin di may isang asakam. Agking-king ka. Kita sa rukod mo, hanga nakadisod daga. Ngam, ilaylayat mo at pagbalin ng mga arnis mo. Mamano ka kang lolo. Kayatan. Mana po. Praktisen ka. Susuruan ka nga agarnis. Alamatim nga arnis mo ta sa rukod mo. Taday to sa rukod mo. Ken arnis nga agbalin nga pagarnis mo. Isunto. Iti pang nangasalakan mo ti bagim. Ken panakilaban mo ta sinuman na kahit mo kalaban. Agbalin kanto nga nalalaing barok. Apo, gemde kitay kompleto ti saka na. Basta agtungpal ka kanyak. Sursuruan ka. Basta ipasnek mo ti makasursuro kanyak. Manipod met identad dan sa rukod ko manon nemi makaadayuak met
problema datatang kininanang tanabalog ak meten manon. Makat katayuak, mapanak di karayan, mapanak di bakras kaanan titurog, maka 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 makalastak kadagit ti tepang o to kadagit ti tambak manon. Ket no kasta nga talagang masangonak ni lolo praktisenak nga radya maisa wano radya sarukod ko ket pagarnis ko, pagmarmar ko, paglapa, pagsarapak iti panag arnis na mat kanyak sa kumot na rupen manong nemi. Makapagnaak babayan di pa nagkingking ko, may nga sakak sa aramatin di sa sarukod ko pagpangor ko, pagtuyok ko. Ay nga manong nemi nga nagbasak man tlayong siyempre nakasapulan mat nagbasak kasi tinamnamak manong nemi adut uyaw da kanyak. Ay! Netamanin ni Elmo luk mo! Saan ka luk mo? Kapit ka mo sa luk mo, luk mo tasakam. Ang mali, dapat sa rukot ko. Netamanin ni Elmo nga pilay, luk mo pilay. Agad na siyempre manong nemi kat talagang surunan da kagad darupag da sa ko ipang urjay sa rukot ko mo, Roy! Alo! Lapadan sa pwede mong luko kanyak. Baka Elmo luk mo ko ng pata, pang-urang ka. Pang-ur ko kang ganito sa rukot ko. Natangkin na ito naraming tibayog. At damat hindi ka di kundaw manong naming bakal-bakalin dak tumaten. Siyempre, bumakalak mo da. At danto na di mapasaktak manong nami agipulong danto ka naganak kadakwala. Siyempre, mapasamak to manong nami di pa nagsasarita mi di sangon dagiti barangay official. At dantumat nga siyak ti kanunungan da manong nemi ta siyak nga rut ada diferensyan. Sana kumamat nga bumalis kapitan. Nasandak nga dangran. Uyungan. Sana nga tangarot nga gununin. Nakasta nga dangran da ko nagat. Rantak mo ito na. Biyang kumati bumalis. Di ba kasdawan mo yun. Nakapi nga makabalis ka. Naglayang nga kapitan. Naglayang na nga ramantit sa rukod na. Yan, nalayang medgaya, mapepelang nga rin luklukon nyo. Kaya nyo luklukon na. Hamat mga nanukat ni Elmo, no saan nyo nga luklukon? Kapitan, kaslamod lang di anak ko takim baso lang. Ako, padre, laglag ba ma? PWD ni Elmo. Adabanay na. Kit siyempre, adada nga maabak isuna. Adada nga kanunungan te agsipot PWD nga ron. Sana kas kanunungan ngam laglagi pa. Abos takas na lang orte ka sa saad na. Sa pala irurumayan, gandang gran, nagitipada ng obing. Yo. So, ang tibanak kang kakumadre, pagbagaan nyo na kita anak yo. Tama nga no isudan to babawi. Kasi nanging bumit. Ore no, ada sarukod na. Ore no kasasaad na, kabailan na matang imarmar ti sarukod na. O, nagreklamo kayo kung mga rod dito, no saan nga adad nga nasaktan ta anak yo. Lala. Awan to kuwan ti may report kanyak na kasto nga papasamak. Sisinakit kayo, Beng. Agkakabarang kayang ka. Kaskolaan kayo. Adada ko mga sakit yun tikas ka ni Elmo. Gabong nga rin tikas na kasasad na. Nalawag ka ni. Yung kapitan. Awanan ti ka may erotput mga agreklamo ha. Aki agreklamo. Ano ko mga Elmo tagreklamo. Ngayon da kayo mo nga na siya at kasasad na tagreklamo keng kuwana. Linuloko kayo. Babayan iti sarukod ko manong nemi no labsak tag sa okas lada dapay kidi nga adada nga nagagagatak ng damanong kinimanang ko. Huwan. Nagagagatak at tumutulong kini lolo, manong nemi, iti panaglaga na, iti kuribot, baki, labba, bigao, panagrabid na titugaw, manong nemi, ken kayak tag kikir, kayak tag martilyo, kayak ti agkayas, kayak tagpisit kawayan. Kaya nga sawan manong nemi nagagatak kamang tultulong kini lolo. Nagagatmet ni lolo manong nemi kamang susuro kanya. Kaya kun manong. Yung nalimit kam laeng, nagsusuro no kwa kini lolo. At kang kanahan nga paspasagapsap ni lolo kanyak manong nemi tibaganan. Lok mo, ayos te. Elmo, lo ni nulo.
Babaan lang tanan, no, lok mo ko nakeng kakisumat kami timang mangig ko. Pati ni nanang mo, imbes ko mga elmo, kuna na, lok mo. Nanang kami, peso. Oy, de manong kinmanang mo. Oy, lok mo. Kuna dan ako, ano, masurod na kang ka. Nga bali, lolo. Basta saan ko mga sikat mangawag kanya tulok mo. Ala, ano ko sunda kay Ruama. Tikang kanan mo laglagi pa yun, ha? Dito yung masursuro. Nga isusuro kang ka. Nga kanalaing mo nga mga ramat data. Parukod, sa rukod mo kas arnis mo. Makikita mo kita, di kita buteng kang ka. Ore di kita dadadakil ng musika, kabuteng na ka. Nga buta muda nga, amom nga aramatin nga marmar sa rukod mo. Nga, tikang kanain mo kung mapampanunote na, apo. Di mo paglastog, data amom. Tanga ka po ta, ore PWD ka, kita kasla dalalain ka pa, hindi kita kompleto ti saka na. Kaya na ipas nagbutag basa, ta ore no, may masatsaka mo, no, lukmo ka, ngayon nasidap mo ti panagpampanunot mo. Ni manong mo, ore ni tatang mo. Kaya na kanina kasi kaya mo ita. Ngayon surok ka panagaramid ti kuribot. Laman, panaglaga, panagaramid, panagbartilyo, panagkikir. Eh, dito tali tatang mo, kita agag maneho lang iti jeep nga pampasero. Mekaniko ay so. Isot paglayngan na. Kitsi ka, kasto yung matipaglayngan ta. Doa. Well, lolo. Happy nga rin na ka. Agpreso, nalayang at eskwela. Sakti ka katuan ko, nangato di grades ko. Kita, ang first honor rack, tunggalag malpas ti klase, into no, agraduar ti elementarya, first honor rack to. Kit nakamamayat, orilok mo ko nada, kit first honor, nalaeng ko nada. Orilok mo di saka na, hambat nga lok mo di utak na ko nada. Ito nag-high school ak. Kasi talaga nga nakasarukod. Kaya siyempre nagbaro ak to. Agare magtulolo. Kituan na mapanakastabon ako. Sinunto nga mayat kanya. Hindi, sa mo ko na hindi kastapok. Di ko nakngaro din. Ore awan may sasaka, lok mo ta may sasaka. Adamat sa rukod mo. Kan kakaroon nanti amin. Agoro ka kinantaman. Nandiyan na talulo. Apa nga, sakit sa short ko. Apa nga, supot pa lang. Lolo mo, sakto mangkugit kang ka. Yan to nagtawang ka ti, to ano kahit mo. Mabalinin. Grade 2 ka, grade 3 ka man din. Sakto kahit lolo, aman. Agkugit ka na. Ilas-las tong mundo ka. Naging sampay nga na kugit nga padam nga lalaki. Ito na nungar lolo. Makita. Intanto dyan karayan. Ha? Tayo sa kanak to na tayo labahas nga pagkugit ko keng ka. Kaya adadang ito nga dumakil kang mayat. Ay, oray no may masatsaka mo na lok mo ta sa akang barok no nakatakder ka sa pindos takder mo. Gasla na ko gwapong artista ka. Paparan ako mga saan pa. Babae dumasadagkan ka. Kadagpahiso manong name. Kinugit nak ni Lolo dagtawan nak ti siyam. Yung sumatla iso manong name tilangak. Damat ka disang nga basin nga panagbunas ti bagik mano. Asla na pimpinas peti bagik ngim ni Manong Jun. Kata may exercise ak manong name. Tatanda na yun, binikat manong name nga ag-exercise ak babaenti panagsusuro kuno panangisuro kanyak ni Lolo iti arnis manong. Ada arnis na, orela dua, may masa kanyak. May masabi ti sakak, tasarukod ko ti pag-arnis ko manong. Ngam siya ka mo, iranrantahan siguro nga mapuntaak. Tap na maragsakan na tap na maibagak nga nalaing ako. Manang namin sinardingan dakmet din nga inuy-uyaw, inuy-uyungan, unang lunok-luko, digiti ka eskola, digiti padak nga lalaki. Gabata talaga nga, adan pa nagamakda kanya, taamudan manong.
nga nakalaalis to, nga aramatic sa rukod ko. No, damang lokal, oh, aray! Alas to, automatic, kuna. Lapadasan matagunit akitam. Taulong ang tituktukak. Sana nil mo, si Kamet, mangangawang kalangga. Siyempre, adamat na di babae ya. Manong name na ron, sa grade 6 kami. Mas kiniya, nene, manong name. Na sumarasaro kanya. Elmo, nene, si kalaki dito first honor ka ito panag-graduate at elementary ha. Si ka nalaing ngam siya, nalalaing ka. Haman, si ka ti first honor ka patang kompleto ka. Siya, may sasakak. Si Kamet. O ito na singpit ka nalaing Kamet. Abay, nene, no agaramak to keng ka kayat na. Tulay magbukam. Jak tumit lang kayo katikan ka o sa nung tungarot nilangatan o agabay tag sa sarukod ka. Ito sa magnakmusto. Laman. No, danto bala na pimpidas ngam si ka may mayat ngam si ka isun tumit lang. Sa nga bale? Adumat digiti padam nga PWD. Ano ya? Nirakit mo sa man. Kunada, no PWD, ti lalaki, masapol ka numot nga PWD, ti babae. Person with disability. Kas nakadagi ti bulsek. Nakapod ka din ti bulsek, ga nakaasawat sa nga bulsek. Adumot dito ngam kaadwan na, daki ti bulsek, agasawa da, pada da nga bulsek. Manong nemi mawatak na dito pagbaga ni nene. Kat kaslamat kas na nagparparik na kanyak manong nemi. Kastamat ti pagbaga da tatang kininanang. Kan kakabsat ko. Ako natapakid diyan. Tinakurapay para tinakurapay. Tinabaknang para tinabaknang. Tipilay para tipilay. Tibulsek para tibulsek. Nagraduarak ti elementarya manon naming nga siyak ti first honor. At siyempre maragsakan datatang kininanang kastamat ang kinilulusido. Nanulangak to nakapantalunak manong nami aguy oyaoy di maysa. At dapat di kundawa ya. Di sa rukod ko. Isot pagbalinek nga sakak kat isot umunag inche pantalon ko. Ngayon saan manong nami? Agoy oyaoy manong nemi ti may nga nga saka ti pantalon ko pasarilis-lisek no ko. Kat siyempre igamakmet ati sa rukod ko dumanon diti kilik-kilik manong nemi. Hindi ba nagbasak ti high school manong nemi kaskas di nga inak intuloy tinapasnek ka pa nagbasa. Awan ti magsutsutil kanyak manong nemi ngamda dya imbes nga elmo. Look mo! Look mo ko na. Narwamsan. Imbes nga elmo. Look mo. Pati ni Mr. Rami. Ma'am, kunak no recitation. Yes, look mo. Nimit, ma'am. Ay, excuse me, sorry ha. Yes, elmo. Nagwapo akit di manong. Kapag ito nakit-kitak lang ang itisarming kat. Gwapo. Ngayon no kita pakabuklakon. Sak naka sa rukod. Nako. Guwapo. Iso nga lang talok mo. Manong name saan nga nagbasa ni Manang Belen nga inauna iti college gabota kabilang kumamit na tatang manong naming di na maiulo. So nga napan nagtrabaho ka servidora, nag-sales lady, kaya graduar matan ni Manong Chun ti high school Manong naming. Sumatan nga nakitaray ni Manang Belen. Nakiasawan nga di na oras. Kabutad si Kugmeten. Si Baragmat Manong nami nga construction worker Manong nami ni Manong Chun. Nakasusuro matan nga nag-drive. Taging ka nga mangispaspasada agpaspasada matan iti tricycle. Iti tasakbatan ta graduar Manong nami iti high school. Valedictorianak Manong nami. Kat ko na ti advisor ko. Ag-examine kanto para ti scholarship. Look mo. Ay, el mo.
Ano kas kasano ka nagbasa ka dubat ti kolehiyo? Ma'am? No makabasa ka ti kolehiyo. Anan tong ano ti pagtrabaho? Depende ano ti kursom. No mga opisina. Ada ka di mga opisina kas kanya? Sa rukod, ma'am? Nga agbibitin ti pantalon ko. Nga nagyan, nga ayan ti look mo nga saka. Ma'am, ano man ti talaga tayo PWD nga mga opisina? Ma'am, ano lang, ma'am? Aman! Ato dita. Una sa hanggat maestro. Hawatin nga ti DepEd, tigas kanyak nga PWD, gagbalik nga maestro. Saan nga mapukawon tinamnama? Nung nalaing ka talaga, kitultulo mo kinasirip mo, baka nilalak ka lang kumpanya kat alaan da kanto. Samad nga tasakam ka, taramatem no, dakati trabaho nga mo, opisina ka. Tautek mo. Bareng ma'am, no, kahit nakapagbasahin, tinaganak ka niya. Ngayon di bagak deto'y kinitatang manong nemi nagkatawa. Jesus apoy. Ambisyoso ka ba't laon ang lok mo? Tadang mat. Ba't ibag-ibag kanya tilok mo? Pero rin makabarig, drador ka. Dato nga tama umawat kang ka. Nata ka no, tatang, sayang lang. Nora ta, hamag ka naggraduar, no, di mat nagbasa di kaabsat mo. Anong oras lahat trabaho ko? Diyak pa makapag-drive. Akas ni Manong John. Anong oras pag-serka? Construction? Kasano ko mga agobrat construction at skilled work data? Skilled job. Dito tulungan niya, lulom. Isumat kabisado, maan. Isumat na talaga ti pagtungpalam kahit. Inuray na kala nga nagrador ni Lolom, ang sido. Tapos no, itultuloy mo ti bakikadwa kang kuwana. Mamanungan na nagparamit ti koribot. Pero order mo't lahing, kastama tayo nagribaki. Digiti mo't bambu nga tugaw. Kahit naman tindig tayo plastic. Mamanungan ti gumatang. Eh, di padasin nyo ti nagalat ti ratan di Cagayan. Why? Mangikabil kayo, magisayang kat kayo ti Ratan Furnitures. Sabol ti pagpuunan atan. Kita ada sabi dudulin no lolo mo siya doon ang kwarta di bagawin ko na. Ay, di ka kumamanlukluksaw. Elmo, awate mong tigasat mo anak. Nagyaman ka kindi ada sa rukod mo. Di mo sabi na balbaliwan sa rukod mo. Nabalbaliwan na. May katlo da ito yun. At remokop mo di mo na. Basid di mo na at ubingak pala di. Sa di Dr. Second Year High School. Balbaliwanin, tatimaya kang benten. Sa dadang timaya kak, so nga may katlo sa rukod ko rito yun. Nga naaramid lahat at ibayog. Okay, mat, ito ya. Madasag to Tagpaaramid ka ni Lolo iti nara. Kung nasaan ka, dumapay nga natangkin nga. Lano ti. May pa di lano ti. Ito mararamid nga aklo. Uno langdet, uno pagpakpakan, uno na malo, uno jamelina, tapos na po daw, nasalang, ganapot po daw. Landok ko na ko ba ang natagsin, landok, uno stainless, balimat, angam na nina, islala nga nag-gold. Dahil tulatantan.
Yung talaga ka din sanda ka mapagbasa. Ay naaya, elmo, useless lang, ako sa sabihin na gastos lang. Agtrabaho ka latan, tulungan mo latan ni lolong mo. Makamukha magpapaasenso na ta negosyo yo. Hindi, aggaramit kayo sa mo pa isursor nga ay ilako. Saan kaya order ang kaya order lang. Saan kaya order nga umay adda gumatang kada kiti display yo. Pabalin mo nga sursor. Sakti mga sursor, nagsasarukoda. Kaya mabalin mo lata. Ibaklay mo sa kagsarukod. O nasaan kat bumulod kay ti karison. O no, susurom tagmaneho, orak kumangim. Mabalin mo. Yamat ti pagkambyong, di tamat left mo, di ba? Ana, ito right. Ayun na yan. Kita susurom nga ta pagkambyong. Data sarukod mo. Ay naya. No talaga interes ka barok. Kayam na ita. Adot ti pamuspusan. Panako nung nagbansan na ay mo. Kahit ko ti umasan sa tibiyag natang. Kahit ko ti makapagbasa. Kahit ko mga ramat ti utek ko. Kahit ko ti sumaliwan-wan ti panagbiyak na. Marok, saan ka nga garapaap ti nalayog? Tikas kang ka, nga PWD. Nalayog una yan ti pang terapaap mo nuk paggap mo ti bumaknang. Kasano ko mga bumaknang katikas kang garod? Malaksid. Nagtaya ka ti loto kat mangabak ka. Nga marapaap ko nga talaga ti sumaliwan-wan ti biyag natang. Madan tinapintas ka balay. Dan iti kotse, kaya tag-drive. Mga opisina ak. Madan tinapintas nga asawa. Ay na po aging galaing terapap na tabarok. Hala, agarapap ka lata. Ag-imagine ka. Isot saan nga may parit libre. Imagine nga agnaed ka ti mansyon nga balay. Nga mayawat amin nga kayat mo, makan mo amin na kayat mo, adot kwarta, mga mabalin mo pagidaan ti ado nga kwarta, adalugan mo, ada helicopter mo, ada aeroplano, nga makatayab ka, makapangga di Amerika, masursur mo ti amin nga basit ti lobong, maadan ka ti ado nga asawa, nga maruman sa mida, maramanam di kiti napipintas nga artista, kada modela. Maramit mo da ita. Babaen iti panag-imagine mo barok. Aging galayang iti arapaap. Manong nemi sa anak nga roda nga nagbasa. Tumutulong nga kinilolo, manong naming no kastang ada order. Ada dagiti kundaway, manong naming ada sumangpet nga hawayano iti lugar ni. Kat makita da nga napintas ti ubrami manong naming. Agorder dan to. Iti katre, agorder dan to ti salaset. Agorder da ti ado nga baki, tagpaado da kano ti manok. Babayan ka dagiti ay kakabagyan na manong naming aon umubra na kano. Iti panagbalin ko nga baro, manong nemi. Siyempre, adumat di kiti kursonada. Uso pa lang, edi manong nemi. Dito lugar mi, kit usumat pa lang di kiti paspasala. Mapanak mo't makisala. Kat katawaan dakto. Ay, kasano nga maalap mo nga dato balasang sikalok mo. Alas to lang, mare. Panak mo da. Siyempre, manong nemi. Dahil ito kanigid ko nga ima, manong nemi, iti ikabil ko to. Yan. Dito'y pangalak karigiti ima na, doa ng ima na. Sakon to, kasano ka di? Yan. Santo na ito manong nemi, kanawan, ay kanigid nga imak, iti pangrangrakos ko, ti sikat na. Sa ito, siyempre, ti sarukod ko, ada iti ikilik-kilik,
Oray na sa anak ton ngumakakar, basta kini-kini kas diyan. Ay, Manong Elmo, umakar ka mat ano? Mapalim mo natin ko. Basta, hiyakar ko dito sa rukod ko. Data. Sa talatag kini-kini kas to. Ay, dawan lang at panakaikarik kang kading. Hawala mo kun Manong. Di ka ado nga lalaki, askan ka. Apel pa lang nga sikat pilhek. Pumilak to lang matan at hangag sa sarukod. Ore man man to kompleto sa kanan no. Saan nga na po doon panagayat na. Ore man no talaga nakakupwapo nga kompleto sa kanan no. Kugkugtaran na kanto. Uno tungtungpain na kanto. Uno saksakdan na kanto no. Agkamalalan to. Makikabkabit to. Kitpilya ka na singpet. Nasingpet ka din. Huwan Manong, nasingpet ka. Ngimlok mo ka man. Sambat nga lok mo dito ket. Uri pakidakin ka na pinastikogit na. Bastos ka! Man! Loko ka Manong Elmo ha. Man! Uri lok mo dito yasakak nga kanawan. Ngayon saan nga lok mo dito ipos ko. Gawat round cut. Dito pa nakakugit na. Nagdakil ti akak na. Bastos ka na yung takayatan eh. Angaw ko lang, magbagalatipod no kaya nga. Iti na minsan manong naming nga napanak nagisala at napasamak na gulo manong naming. Nagapasamak ti pa nagrarambol. Ti makadakas manong naming ti pagarubdag at iramraman takmat na nikit dumanog. Maglisya ka. Mas kaloko. Oray laman manong naming. Natulid. Labas na kayo. Yeah, gabutak. Gabutak. Limaban akbatan kadakwada man ang name darupan ko. Ay, saan takin ramraman? Di ka mastik. Di ka mastik. Nagmayat man ang name. Di pa nang imarmar ko dito sa rukod ko ng isot nagbalinan nga arnisto. Awang pulos na kadisukan niya manong name. Dano da dumoro, pa! Kung nakasigo di sa kana, kung na dumoro, pa! Kung di bakrang maub. Tuk, tukak pa hindi na, pa! La. Basta kayo. Basta, dugsulik pa di buksa. Di makadakas manong name at dadyak na puutan nga datilikod ko. Nalabaag manong name, tigam-gam na tibukot ko. Nakanapatra. Dandanik na mo dumak. Dandanik na tulit. Nagboltak. Dumarak manin. Loko sa kala makatamon. Nung taktilikod. Libatin na. Palikodan na. Haking gama nung naming at dimtengan di polis. Adumaten di nagtataray. Pati siyak naglumangak matang. Anong naming naayaban kami sadyay barangay hall iti dayta nga barangay nga nakapasamakan di gulumanong ngam saan nga ti police headquarters pati siyak manong naimikit na bandak abay ramramat ak kapitan nakita na ka Elmo pati si kakit na bimanat ada dupe kindi at natangram yung kapitan kasano nga makatangganon kumamot agsasarukod na matangan da ka ni kapitan man noon ay matangan na kami, abis saan ka naganawa? Loko ka matel mo. Kasano ka makaanawa ka talagang rapok-rapok. Ganawa kami agad, pati na kami nakilaban na yun. Binayan dakilat tatam no. Binidubos sumangpad, nagiti polis, son. Sorry, kapitan. Nasakti kang runan nga pabasulin nyo, agad naalas lao na ya. Isak kumakarot kat ni. Kaso tilangak, PWD. Dalaing ka talaga, Elmo. Sinalak ni bakla di bagay, kapitan. Kahit nangasawin, ore kastuya, kabay lang ang salak ni di bagay. Nakasursuruan. Sinusuruan ni lulong ko. Yung pagpagapuna nga kasto tilangak, ti kasasaan ko, siyang gunam-gunam na nga, mabaling ko aramatin ti ara. Sarukod ko, pakilaban ko.
Pinananusan mi lang kinilulo manong name di kaysa nga order. Kaya no kasta nga da order na kat siyempre. Kada mat kwarta ko na kat tinakbat agumatang. Papanak ba di dyan Makitakbat ka na pindas si sales lady manong name. Anagatangi manong? Pandalon? Pandalon ko Dati may mesat sa akin na. Di manong met? Pagpakat katawain na. Awa mabalin Kasta ang daamin doa sa akin na Ay ore nakapantalon ka kasta kat. Mabali yung madlata. Ilis-lis muna tanong ka. Ilis-lis ko taon sarbina. Nakamabay mo nga guy oyaoy. Ore tagwapo ka manong. Preso din. Hoy. Hanggang lakit kitaan di ba ba? Naging galain tabuksit mo sa ko'y pangato. Gwapo ka. Ato boyfriend, girlfriend mo lakit ala. Diyak pengar na padasan na naging danti girlfriend. Yung maday na remon. Damat, nakado yung lalaki. Sabi nga si Camila Tibiliak gunada. Kapay, physical ka din nga bagiti pagkakitaan iti panakarik na ti ayat. Apay ading, kayat ka kanyak. No, umaawan pa kaya na yat ko akit. Mamalin. Matawat ng boyfriend ko manong. Sayang ya. Lahat daw taga nagamam mo. Pandalo nga talaga nagkatakam. Hana ding t-shirt latan. Teman may bagay kanya. Nagito branded. So nalang tanangina. Apay. Nukas to tilangak. Hangga din nga may kari. Tinangina nga pagbadok. Ay naman Ano daw nga, gwapo ka. Sige, dito man nga ron. Mabaling nga yung nagsuot. Pagkadamlat at size mo. Mayat dito manong, large. Sige. Kumatang pa yung brief ko. Brief? May mesat sa ka na? Loko ka, kompleto ako badak. Kanadamat kalkalubak. Isot gwapo. Manong bustusan akla. Yung bakal tipod, no? Aumot sa baling ipanakkel ko, no? Saan nga na ito, Nusakak, jakman babaling ipanakkel. Di dito ipanakkel ko. Nilulungkot na ng kugid kanya. Nabinas pa ng kugid na. Bastos ko. Mom, saan lang na siya ti panagsasaritam. Di ka kumakait ka sa sarita. Kinabastos ti magbagam. Manong nemi, iti na minsan nga gudaway, inawis na ti kasinsin ko. Nga aday ti syudad manong. Napanak mo ita. Nambarak nagbakasyon manong. Katuan. Inintertendak manong nemi, di kiti kasinsin ko, agkakasinsin kami, agkakabagyan, mother side manong. Amog matendo minum manong, siyempre. Ngamjak pa napadasan ti na barbarte. Uminom lang, makikisama. Kasin, haka pa nagbunyag. Kampay kasin. Isungar nga rin, banda ka dito, ito paguston na kayo. Nagaluan na ka naman sa nga babae. Ito mo lang, kwarta kasin. Sa bali lang ito yung kwarta. Ano at serbi na ilas-lastog mo na pinda sa kugit mo, kinugit na kanilolos sido. Hindi sumuosaran. Kadag peso manong nemi. Yung may napang kami, may sa nga bar. Ato nga mabahay nga napipintas manong nemi, regalwan na ka talaga. Kasi ni Daisy. Daisy, kasinsin namin. Kaya lang PWD. Isang paalang hindi pwede yan. Look mo yung paa niya. Pero yung isang niya, buntot niya. Laki yan. Oo, at saka gwapo. Let's go. Asin, kan. Dalugan nyo na guru oray dita. Nabayada mo yun. Kan, dati pagbayad dito hotel. Manong name kayat mga sawan napadasa kon iti nakilab making iti may nga GRO.
Kain man. Siyempre, maarakop ko isuna. Maagkak isuna. Makan ko isuna. Isuna lang Tamay may sa ti kumaw kawiwit. Manong nemi. Tamay may sa artisakan. Kahit siyempre naparagsak ko ni Daisy. Kinabod na. Oresan ko kuman na kayat. Alapay ko na. Magustuhan na ngagpaiso na kugit ni Lolo si Dumanong. Edi ka adda kiti siyudad manong nemi. Adamat di kadugundaway nga sisyak. Iti lumakan. Ada na kadugundaway manong nemi nga sisyak ti mapan. Iti beer house. Iti bar. Kaya na minsan manong nemi nga panagawid ko. Awan ti maore ko nga tricycle. Awan ti maore ko manong nemi nga. Mabaling ko pagluganan nga kawid. Yung pagpagnak manong nemi, nga nagpapaamyanan, barbaring ang damaanak sa diya ko na. Nakatayo ako manong nemi. Mamano na kita glabas. Hindi makadano pati may isang cruising manong nemi na kamakangig itikis. Nagpaparayat. Sa diya nga banda. Manong nemi inalistwak. Inta timaraya ko. Pero may pinaspasak sa rukod ko. Timarayak. Hindi makita ko manong nemi nga dua nga lalaki nga mang tangtangal iti may isa nga babae. Kadadamat may isa nga lalaki manong nemi nga mga arusib-sib kang kuha na nga mayat amang ramos. Hey! Ay, napatalyo ka. Ipatalyo! Handa kayat na tagbaling nga hero kaya doa. Bakit mo na darmas na, boss? Kaya ito nagtulungan na. Gagikis. Ipatan nyo ko na. Tanong saan? Parakpakan kayo ito ito'y. Kapaltog ko. Boss, nakalawlawag mat nga makita nga sa rukod samot dati paspasarang na ka na tayo. Nalawag, gamot na nawalan niyang debulan. Si Kaman naging lalay nga PWD. Agsasarukot ka sa pare. Ano ba? Pasartingan nyo lang. Bakit sa tamang-tangan ka na ito ka babae? Darupin nyo iso na. Ay, ore, sisyak lang ito masidag partner. Yung masidagan di may sa manong nemi flying kicking pakat na yay! Pinasabtak manong nemi. Ano na hindi sa rukod ko? Jabukot na. Oh! Nanabtuog manong nemi. Imay matbanan ti may sa anong. Apo nagplastar pa nga sila Bruce Lee. Ya! Kuna na. Kumugtar. Ya! Sloko. May isa lang tok-tok ta ulam. Pak! Ulihan ko! May sa tinabatin man. Ipatam! Ni? Ada inasot ng imuko naman. Inibatan nan ti babae. Timarayan ti babae manong na yun. Dinarupnak mo tinakaigam ti muko. Oh, may salapatit. Alay, nibatan nan ti muko na. Sakot, pinangupang urin ti bagay na bagbag. Ano? Tak sinukdok at oh! Siyak tiluklok ko niyo. Nipitik di takna diswan. Pag unalail dan manong nemi. Kaya chumay! Sanin. Italyawag manong nemi ti ayan ti marayan ti babae. Kinamang na ti kalsada ti highway. Nagdardarasak mat manong nemi nga napan. Napan iti kotse. Pag-andaran na manong nemi. Ang agandar. Mas Miss? Ha? Kumusta? Awang ka na ba na sakit kang ka? Anda ka din dinanganan? Nasakit lang takyag ko. Nasakit lang tirusok ko dinahanog na itay. Agawa na kang ka? Ano nga makatakda rin kita, no? Ano't problema? Nabulok halak. Dapat ka po na no, aping
nasid ganak na giti talong ang loko-loko. Omegan, dakban nga rin agbalin, amon nga agbalin, ang mekaniko. Omegan, mang kita talangin ti mabalin mo ang pagluganan. Diyak mabalin nga, ang kumakahit nga pagtalawan na ito, ito kotsek. Awan ti mabalin mo nga tawagan. Inala na din sa cellphone ko eh. Padin sa dati bag ko. Ba't ka din nagyan na ng patag ah? Talasalpan ko na patag. Wala ka. Wala tatawag natin kasinsing ko. Wala mabitlang nga. Tinawagak manong name ni kasinsin ko kinbakag tinapasamak imay damano. At akadwada nga mekaniko. Napatarimaan manong name. Mabalinan miss. Anat nagan mo? Virgie. Isak mandel mo. Nagyaman akil mo. Nusag ka dimting tiklamon. Apag nagadaanon ka kami tagas nga lugar. Bypass road na ito yan. Bypass road nga peso. Mamano da kiti magnet to eh. Di kiti lang saan da kakayat nga tumasat kiti masangwanan nga ili. Ang damin na panak. Sige nga rad. Manong Elmo? Mahaling malat number mo. Sige. May kabesak. 0949 Manong name hindi na makapanawin ni Virgie. Kasi, napitas na dyan sa lakan mo ah. Nakasulusurto ko man naging talong at turikista. Napanandan. Diyan mo. Di martarayda na. No nakatarayda pa yun. Yung karigatan dati. Nagulad. Nag-uyas-uyas. May nansong na tayo da. Permi ko na. Napintas na dyan eh. Oo. Napintas kang peso. Sige, tayo rin. Nagbaling ka, hero king ko na. Inala na di cellphone number mo. Baka dumdang to dugon daw nga tawagan na kahit na tagsubalit kang ka. Baka no isagot na di bakina kang ka. Naggasarak ka din no kastaman. Ngayon damad lang, duwang bulan ng manong nakaawit akpen iti lugar mi. Si Aumat tumawat ko nga tawag. Tinasagsagan ko mga tawag. Ang tawag ni Virgie. Ngayon madama ka hindi manong nemi nga giraras kadagiti. Order manong nemi. Order da kata kami kinilulo. Inibaga ni tatang. Hay! Look mo! Tang. Elmo ko na yun. Ada makasapul ka. Di naman kahit 2 minutes ito, medyo nasalsalmat kami ti ayan nyo. Nga trabaho. Di kiti midlang display yo iti nakaparada. Sino na? Nakakutsa nga napindas ka babae. Nakasort ka nakasando manon. Nemi, siyempre inalak at isarukod ko. Di makita. Ni Virgie. Hello, Virgie. Ano daman di pindas mo? Elmo, abi ka tinak tinawagan. Saan ka nga tinawagan? Tapay. Narig-recommend, niwagak ko rin ng surahatak tinumber mo eh. Sumot lang nga oray, tawag mo. Kasi ano nga mo, nagsalsalutsudak. Kadagiti namnamay kapag salutsudak ka. Naging ka nakita di kasinsim mo, nga may nang tulong ka na tayo di. Kat naibaga na kanya, nus din pakasarakin ka. Sumarga na taonig. Sige, ano sa mga lugar mi? Naman ang kitain na manon nemi tilok mo nga sakak. Inborn? Yeah, inborn.
Kung nakala na disgrasya ka, edi, kada po ka mo timasang-asaka. Inborn. Di mo pa siya lusod nga mabalin nga kan nakati artificial legs. Ore man no mabalin. Nanginalakid di. Yung mga bale, nalalaing kamit. Ganti kita saan nga saan nga sasarukod. Agasam ti talungan lalaki nga na pasukom. Ada business yun? Ada. Kasi makita ka rin display me. Nabibinas ko manuratan. Wano da dumapay ang klase ni kayo. Nagiti furnitures gusto sa alang ang bambu. Humat po onan mi. Pero problema mo kinilolo. Nagbasa ka ta high school? Nagraduarak lang ti high school. Kinita naman nung name it naka-display na nakasabit itis diding. Sige data? Hindi high school lang. Valedictorian ka. Kaya serbi na nga ron nga nalaing ka. Hindi mo matipakat. Naging gaklan iti panagaramit ti furnitures. Kaya mo nagbasa? Kahit ko talaga hindi, sayang lang kung naging parents ko anak ano ti pagtrabahoan ti kanya ka PWD o rin baka pagturpusan. Kadapay, asaka ka di tramatom ng trabaho ka, magpusina ka. Sabat nga saka ti agpisit iti keyboard iti computer. Nagbasa ka. O nagkasanot ayat ko. Tulungan ka. Api tulungan na. Kas pagbayad ko, di ba nangisalakan mo kanya? Ano nawang ka? Tsak lamon. Baka nagsusublatan da ka rin na mes, sadak pa'y pinatay. Nakilmat ka di, mabawik no hapi nga. Adak ti kasi di kami nga lugar. Kadagadi kami nga panawin kat nagrebelde ak. Gabatan, adamin kid daw ko kada dadi ka ni mami nga santa pinatgan. Ada mabalin mi. Ada na pitas ka negosyo mi. Nagbasa ka, ituloy ko matad nagbasa. Oray ka makapagturpos ka. Sa kantong alain nagtrabaho ti bisina. Iti negosyo mi. Mamukod na ko dadati ka ni mami. No makapagrador ka lagi din. May kariyak nga ta. Hapa hindi mo ka di kaya, ipadagnek. No valedictorian ka. Hindi mo ka di kaya. Cum laude ka, nagturpos ka iti college. Ipadagnek mo halo. Kat no amukan to ka iti parents ko. Iranak to nga. Nga ti panaka-okur mo. Iranak to. Ti graduation mo. Apa yung haramidam ti kanyak ti kastoy. Gabong nga rin tagsupapakak ti utang ko na yung baganakim ken ka. Ken may karkariak ka di. Amo nga panunutin dita, iti kina PWD. Tapay. Look mo ka dita pusong. Look mo ka dita. Sorry Saan nga look mo? Saan ka nahin ko ibang panagkil no ka na naroon na nababait ka sa salita. Kore ka, nang, merienda. Hanan. Hatang kayo. Mangibati akiti. Pangrugyan mo pagpuunan kini lulong mo. Tago na, ratan to sa rinyo. Agbambo crap kayo man lang. Agratan kayo, na dumapay kayo. Furnitures.
No kasapunin yung tackle space, magkita to sa syudad. Basta, praktisan nyo pa lang, adalin na kita yung rami nyo, isusublat yung matiratan. Ngata mo yun, baka dahil tutupit ya, aramay dantang negosyo, nga sanga, iti negosyo mi. Sige, magibatak, tseke, mabalinan itong sa rin, ipasukat. Sana kung kabaybayag. Kan balbal yung alak kang gana dyan, cellphone number mo, kalbasan na, tawagan ka to. Ito nung kasapulang ka. Okay? Kan mo bali nagtumang nga tawagan, no dan tumang problema nga sa pagarigan. Iri makapanawen manong name ni Virgie kasla sa anak amamati. Wen manong name no idi kat imagination kan babaen di pa nagarapaap ko. Dinublek ti nagarapaap. Nga adda ni nanang kinitatang iti asadag ko manong name nga nakatangad nga kararapaap. Ay, nok mo. Nanang, elmo ko na yo. Elmo. Ay, makit-kita mi manin kayong katikas ka nga arapaap. No, hindi ka dil-dilawan na ka. Tako nami, itikas ka nga look mo, no PWD, no agarapaap ka, dati naman namaim nga kabaylam, nga tunuyan. Ay, gam kang kanayang mo ibagbagay din nga arapaap mo, kat madang kati mansion nga balay, pipindas nga logan, mga obisina ka, makapangka din na dumaduma ka pa sa tilobong. Ikadi bagbagamay kan ka, ili nga saan mo itong matutuyan data. Agam ti pa nagkunak. Dimteng kang katripintas nga swerte. Napintas ka babae. Ang gugwapo ni Jail. Daking. Ang mga nasapo. Ang man niya kami na talaga. Tinagsalitaan nyo ka na dyan nga. Ang napintas ka, nagnakan ti Virgie. Mang ti puunan mi, kinilolo nanang. Adan checking inted na. Kahit yung makita, numano balor na. Ay, salan, baka numaatake ah. Nilolom nga si doon, nakita nan. Ampay. Baka isot sumarunong umatake sa pagarigan. Pagbasahin na kanunang. Ano ah, kadi panagnek ko kano, nga maikariyak kadakwada. Ore kas to itilangak. Ngam no agradwara kang kas may sa cum laude. Bagno suma cum laude. Napanagkel to kanon mga pamukan niya. Kadagid naganakan ko ano. Manong namin sublat ko kinasrita ni Lolo. Impakita ken ko na ti Cheke. Kita kaslaonan yaman na. Putpuno matara. Tawo do saan? Ni Lolo met. Nagrubat kaya kid din. Hindi pa sukat. Imbagak manong naimi kinilolo si Doti Plano. Imbanugot ba't manong. At ako na kontak na manong naimi idya kagayan nga balin na pag-orderan itiratan. Nag-order kam nga ti ado manong naimi kat nangayab met iti maysa kadag iti taga-kagayan nga danalis na may pagap itiratan po rin Diyos. Kadiso iti nang surusuro ka na kami. Alis tomat lang nga nakasusuro kami manong naimi ata. Timad lang diferensya na ita. Ketratan gen bambo manong naimi. Agosar kam lang ti bluetooth manong naimi. Sa bagay, alis to lang nga nasurusuro mi. Ageng ka manong naimi nga timawag manen isuna. O ana, nagkasagana kan ngagbasa. Kumusta ti furniture shop yo? Adon digiti order. Kalpasan nga nakita da digiti display mi. O makidam. Ato pa hindi kiti kakadwami. At pa hindi kiti inayaban mi agsusuro. Kada dumapay katulungan. Manong nemi na iban na kiti syudad at din pagkasaraang napanak nag-enroll manong nemi business management iti korso. Manong nemi siya klain ti kastoy ti kasasaad na PWD. Pagbagada nga ron. Pare, abay nga dito pagbasaam. Adamat na rantakat kapag basaan, dahil PW, dahil skan ka.
Exclusive university ba yung ha? Mabigat ka naman, pare. King karigatak manong naming nga talaga nga ma ma-maintain ko tinangato nga grade ko. Kadadada gidi kong daway manong naming ngumay nakdagasan ni Virgie. Logang kami iti kotsena. Kahit mo't makasusuro ng tribe. Tsak man maramat ti sa ngasakan. Ado itan nagatay logan nga sa nga manual, automatic. Kas kanati kulugan ko. Ana nga sa pulan sakam. Hima lang. O pumanong na di masurusuro ko na kita sus. Adamatan na giti kong daway nga papos uyan nak manong name ni Virgie nga sisyak na gawid dito'y lugar mi manong name no kasta nga bakasyon kat nakakotse akon sa lang asin siya na kotse. Hasta ko na iti pag Mario Joseph manong name datatang kinanang kat umarak na giti karuba mi. Ay, lok mo! Lok mo, sige, lok mo ko na yun. Hanggang kita nyo man iti kotsek, iti logang ko. Isusapo ka talaga. Asya ka sa matente ka babaknang nga PW ako nada. Nagbasbasa ka pa sa di syudad. Sa dikot sa karagina. Kaya nakabalbalor pa na relom. Nagpintas pa na gitarwatan. Adumaten manong name ni kitay kataib ko manong name nga tay nagbalin edi nga barumbado. Kat siyempre blow out mga rod, kasin. Blow out mga rod, bro. Mapaling kayo, tumiliwin ni Tikalding. Ang katangan, pagpugpugan nyo, ne. Ang katangan, inom nyo ti arak. Sige, layos, ti arak. Tapos lang man balik bayan, manong name yung bakasyon nito lugar mo. Ngayon na talaga, masanso ng progreso, manong name ti furniture. Ratan ka na bamboo furniture shop ni Lolo. Kaya nagiti empleyado na. Kamusta kay Lolo? Ay, susapo. Saan lang ang sikat bumakbak na. Ore pa'y dataon. Kung nang oro datatang inananang mo, nga isudan kat empleyado ka na ito, yung negosyo. Baglagi din tada ito. Baglagi din tada ka, nga ore PWD ka, nakaisalakan ka di maknang, kat isunti, yung nagbalil nga, ng itag-aykan ka. Kumusta kayo matang ka ni Virgie? Kasi dyan, oray no, naibagamon ti panagayat mo kayong kuha na barang. Narigat pa ilang lolo. Ay, sinunod ti ubing nga, baka tagari. Tayo ubing na tayo, madamat ti panaglaglaga na. Siyempre, tapno may rapid na tagtrabaho, makayab ka na kita, aywan na ubing nga. Anat nakamurap. What is your name? Hey. Ha? Kuya John King. Mayat man da, adudat ta kita umay dito ng mabinga kay ayam kabayatan ng trabaho kayo. Lolo, kung pagtanagan nyo, pas na ko tagbasa. Katkas tira pa ko nagtulagan mi kini Virgie. Iya mamunak to kada naganak kang kuana. Ento no graduara kon nga may isang sumauno magna cum laude. Alis to manong nemi ti panagtulid ti panawen aging ka nga kas itinak inararapaap ken kanil kagum. Jadi pakamok manong nemi ti resulta ti amin. Yung pakamok yung pakitak manong nemi kini Virgie ti mais nga panagkuyog mi nga panagdate mi. No kasta. Sure na, sure na. Sure na. Congratulations, Elmo. Birthday ni Daddy ita. Ket, orang pa nadanunan ti graduation. Iyam amukan sa dibalay. Anat pa ngayam among morkang nga? Scholar mo? Boyfriend ko. Tapay. Nadakat sa Bali? Nuanyat marikrik na? Samo ka di marikrik na? Mabayin ako na nga mga bagakang katipod no. Obvious ba?
Hindi pa laing. Kaya di pa nang isalakam ko kin ka, Virgie. Nakarik na akong tinasangsangan nga rik na panagpitik ti pusok. Iba't patik ka onay-onay. Iba't patik kami. Itilikodan nga may isa ka PWD. Sabi ka PWD nga makuna ta pusong. Ken guwapo kami. Ken talaga guwapo ka. Ken may isa. Napanakila ka mga amukin ka nagidinagan na kanya. Tamid lasakam ket tada diferensya na. Kasta nga ron tinapasamak manong nemi matandarak iti party. Ang grande nga party nga pa nag-birthday manong nemi ti ama ni Virgie. Napintas ti balay da manong nemi. Dato yung tararapaabak idi makong kuna nga mansyon. Manong nemi. Inyama muna ka mismo ni Virgie. Hadi, happy birthday. Yama mo ka na kayo di boyfriend ko. Ni Sels. Ni Elmo. Yung pagkato na pinakinita manong naming tilakay, nga nga talaga tibak na. Ano yun ta? Palitok, tasarukod mo, iko. Saan nga rin sarukod ko tibalitok? Sir, dito yung sirib ngintad niya po Diyos kanya. Di ba baling ko ipagpanakal? Dahil, agraduar to into next week na summa cum laude. Malagip yun, hindi ko nakanda kayo. Nga the hero, the banwan, at the anghel, ngantin nagdaan po Diyos ka nang isalakan ganyan. Isuna. He's my hero. Okay. Ipanagdag mo, iho. May bagay kay ti pabilyag. Matender da manong name ti graduation ko. Na mamuda di ginaganak kaniyak manong. Kaya nakiktutak di abalayan mo ti awag ti tunggal may sa kadakwat. Nagtrabaho ak manong name ti kumpanyada iti may sakit guduwa nga aldaw. May sakit guduwa nga atawen aging ka manong name nga natulagan ti kalay sami. Natulagan ti kalay sami abagisumat manong name malmalpas. Iti panaka-isayang kat iti operasyon tapno ti kasta. Kat may pakat manong name iti artificial nga sakak. Ako namla no saan nga artificial. Ano magnaak manong name kaslapudpudno ti maysa ti kanawan nga sakak. Nga di agmartsa kami manong name ti panagkalay sami kini Virgie. Sinot pa iti mga ipagarup nga may sak nga pilay uno may sak alok mo. Sino pa iti mga ipagarup manong naming ati may nga sak ket artificial. Ket nakalilinteg iti panagna. Manong nemi natungpal karapaap ko babayan ti panangit paay ken panagpatgan ni Apo Diyos. Kan babalimat laeng iti determinasyon kan panagtarigagay ko. Ti panangaramat manong nemi panangaramat ko ti talento ken sirib nga inted insagot ni Apo Diyos kanya. Pain manong arapaap ko nakaslasaan ko magunod ngem nagunod ko. Nagbali na wanwan na sila wanwan ti biyag ko ti biyag dagiti naganak kanyak ket natulungak met dagiti kakabsat ko. Nilolo si do manong nemi tuwa nga tawon itan sipud pimusay. Dati negosyo na manong name nagsarding lang edi ta kabigsa iti pandemya. Ken kabumat ti kaadu ti kakompetensyan manong name kasla kimapsot. Tada dumaten dagiti mas dapimpintas iti produkto da pang export pero may adalatamat sang kabasitan manong name na pilang mabangtalin nga kasta ti pasamak. Naslisot nagtaudan na iti pimintasan ti biyag mi. Napintas nga balay, ti pag naidan datatang kininanang ket ni Mang June nga manunget iti kabalay da nga napintas maten ti biyag da. Graman ti iti anak ken ti pamilya da. Talo manong name na nagbalin nga bunga ti nayat mi ken ni Virgie ket nagtultuloy
iti pintas ti biag mi, ken itutulong mi, iti pada mga tao ng rona, kadagiti kasapulan iti tulong. Dahito'y manong name iti pagkasaritaak, kadagyaman naklaw na iti anus mo nga nangibasa, kalbasan ngin ka inornos, kalbasan ngin na-share ken ka ti detalyena. Thank you very much iti panangibasam kat sapi kumata at damat na ibatik ang adal, liwliwagan pagsaramingan ti biyag, kadagiti padak kanibingag kanagbuya. More power to your program, ano nga. Kaya God bless. Tuoy nga rod agyaman nga pagkaya mo, Elmo. Salamat po kada kaya amin.